undi buki kimami kina roni kimam na bukan tindi takatuni na kloni kimam sanggaram tuna detail kedi kimam garam tuna ngami balik kim na wale mo nang bulan mo ni tamatun sakali mo di dai kimami sabang mo di bala kabi kimni sige na matak kana singa ni bukas kunggel kimami sa kiri kimni anang mo di dai ni na buki kimami ni mami bukan nanon tak pakayalo na klo Napog ni nonong bula, kunya sulit pa may naklo. Ramengara man itag, ranggara pa binasar ni itag, kuni kadibirkin. Sa maraw kapag binanakin na bikim ni, isa ando tunin dusun bula bikiman. Mana bula noni tobo, noni baraw. Bika ando dura kato at kuna tu naklo. Kim sa kapag binakabikim ni. Anong doon ang bula yang ako di kadibirkin kinar. Kaya kiman minambog ni itag. Itabi kim nang garab. Mikir ikem ni nak lom ni na buki kiman kin. Ibu so tena membulan roga ni bokol ni bolbolta. Kin masuk ni bukum ni cisu. Saat menyemami turanga kai. Sino mamin kuah? Ya? Ano ko? Ya kita cari mandi lama. Mana niya ko yan hindi mo Yo, doon na namin kuah yan yung Baik. Mampi ka na ako. Sana. $20. Yan.
Pwede ba tutulog gitu? Meme, memarachuan na coffee me on to ma. Kuni temo, tabaki pa ukole. Mena kuni temo, mena rai. Bostu bipa. Hoje na suka seva porque tu klanga coffee. Yes. Nasanga munrawo sista. Okay. Chulog. Nandun sa moto na muni kuha. Daw pa ni Luto na unang bulan tas magaling mga para kita tulog ni Garbi Luto sa tilaw kaya kung may kuwado rumantangan mamutin sa atong lilig na may wala tong nabuo ni kuwa nabuo ni ang bulan ni Alinga ni Leusar Nayang ay nabunilot na binabarasan na rumah sa tulos kaya sir kita lahat tawag dito sa mga libalong kapuan di tutukin na limutuwa do kalma balik di pagkakot na itabi ng garat Sir, buti na nabuot sa mga paso.
Kami dua na bororo na klu na kami lindai. Isa na uta na bororo na kalibu na klu. Si kami na klu kuni sa sulia. Sa kami na klu kuni sa kota tani kalanga. Isa pa bili na tayo tunga na sa menian din na klu ni sa kami na klu koko kanganga. Ni sa ando biboro taki kabi bo tonde taki. Ni sa kalibu lesyo ni na klu na kasi wazengu. Ani tu ni lo tu po teleo. Bami sa dula ka tu ene non rambula kini kete ni ngamuni. Sale na non rambula na klo kore ratangi karraw na kaya bin kuwa. Ve kay tarana buno ko bulanga na kuni non rambula na takala ni bunua. Di sa may kasi na klo. Sa kayo sina nom ni bosa sa na tamata sambula na bukuna nga sindo sa mate na bukuna nga. Sike mamimbula sike mamimate. Tim sa mate tunga na bukun turami. Kami alon din na kaya binikuha na klo ni membo kabota. Kana nom ni bosa. Kaya baka ang 2 sa bambot siya kaya baka sa mati ng bulanga. Kaya baka ng bulot si kuya na siya sabi ni mati. Wag na inuy-inuy kaya sa inuy-inuy kaya na klo. Nagi baka sumbura na baka siyang o kaya baka siyang siya ni sulia raw ko buru-buru. Baka taon dito kaya na klo. Baka taon dito na viwe kani yer sama ni songo ni bata na klo. Ni oti-oti ni ngono meki na misongo ni kina na klu. May talaga. Nang bulaya nga kunya baruta ka kibikima. Yung baruta na matser na kaya binikuha. Baka taon di taka na biyo kani na klu. Kung sa kaya zuba maso. Siya sa daya sa tanya. Sa tali ay nilibim na kutsisu. Sa may soro kay bambula. Amen. Jesus, dawe kanda dina. Nandun talaga si Ray kung saan nanggaling yung katawalang
Manuman ko kwa itin. Wala ka ba sembera tu di mate gori na unu na mate. Senga tala na wain gori. Mele kira kada kai gori. Me musu sama me gori sele sarangan gori. Setani kotani. Kotani. Buat ni wantaran tu di bawah. Badi negara sana kasi ikutin ka kung Pinangan ni angga cumi lama. Kake orang tahun ni. Sila ni. Iya, sana lama telpon. Iya, itu ruciko. Ah, satu lama tengah. Salah gerak?
Bobo dal que nem tá.
Pwede lang ba promote siya?